Okay, let's start with video number 3 for chapter 2, and that is problem or example 2.1.3. Now, the rigid bar BD is supported by two links A, B, and CD. Link AB is made of aluminum with E equal to 70 megapascal, and the cross-sectional area is 500 mm squared. Link CD is made of steel. E is 200 gigapascal and has a cross-sectional area of 600 millimeters. For the 30 kilojoules force shown, determine the deflection of point B, point B, point D, and point C. Point E. Ito. Okay. So ngayon, ang titingnan nyo lang yan, ganito yung link, tandaan nyo itong bar na yan, palaging assume na rigid. Rigid. Kasi kung hindi rigid, mag-bend dyan. Kaya may term tayo ditong rigid bar. Napaka-importante yan. So ngayon, since meron tayong load dito, then itong dalawang link, ang tawag dito yung link, yan yung mag-support niyan. Link. So it is hinge at point A and point C, then dito at point B naka-hinge din. So what happened to this is actually kung isa lang mag-rotate, but because of these two supports, mayayari kapag nag-apply ka ng load dito, ito bababa. Now ngayon, ang mayayari dito, this will be subject to tensile force, pero ito mas subject sa compressive force. That's why we have here the free body diagram here. Ito. Ngayon, ang mangyayari dyan, ito may nakalagay dito, isolate mo pa ng ano, pero pwede namang hindi na. Kasi actually, maganda yung may ganitong illustration, kasi ito makikita mo na from this figure that this link AB will be subject to compression. Ibig sabihin, iiksi yan. Wherein itong isa will be subject to tension. So, ibig sabihin, hahaba siya. And the point here is, paano mo ito gagawin? Paano mo ito gagawin yung diagram na yan? Yan ang napaka-importante dyan. Kapag nagawa mo na itong diagram na ito, magiging madali na yan. Now, ang unang titignan niya dito, ganito. Itong point na ito, kung saan ito pupunta, at saka ito. Di ba ito compress. So ito, aangat doon. Then ito, bababa. Ibig sabihin, yung magiging deformation niya, magiging ito na. Although exaggerated lang, kasi actually ang mga deformation ito, kunti lang. So, ang diagram natin dito, ini-exaggerate. Then, ito yung point din, draw mo yung line na yan, makikita mo na ito na yung deformation ng, yung downward movement ng point D, at saka nito yung upward movement of point B. Ngayon, kung titingnan mo lang yan, ganito yan, ito ba yan. So, napaka-importante yung free body diagram analysis dito, yung free body diagram yung pag-draw ng free body diagram. Kasi kumbaga, ito yung original point B, kaya natin at saka dito yung point E and point D dito. So sabi ko, aangat ito dito, ito bababa, then ito susunod na. Kaya magiging ganyan na siya. Diretso dito. Ibig sabihin, this is the downward movement of point E. So, designate na natin ito as E prime. Then, ito naman yung point D. So, andito na yung D prime. Then, this is point B. Then, ito na ngayon yung B prime. Actually, ito will be the delta D. Tawagin natin as delta D. That is just simply the change in length nito. Yung change in length niyan. Change in length.
So, ibig sabihin, pwede natin gamitin yung formula na PL over A dyan. PL over A for that formula. No? Ngayon, ito yung downward movement ng point D. That is simply just the elongation of a length CD. Ito naman na value na ito is simply the change in length, the upward movement of point B, that is equal to the change in length, although this is in compression of length AB. Okay. So ito na yung deformation diagram natin. Yung deformation diagram. Ngayon, kailangan pa natin ng isa dyan, actually, yung sa statics, yung free body diagram. Yung free body diagram, ito yon. Yung bali, yung rigid bar, BDE, hihiwalay natin. Then we have this load here, 30 kilonewton. Then meron tayo ditong tensile force, which is PCD, and compressive force na PA. So you are just going to apply summation of moment. Well, so this is point B, and point E. So hindi ko na kompleto yung yung solution natin. I will just show to you the formulation. So just take summation moment at point B. So this is point 2 and this is point 4 equal to 0. So statics lang ito. So we have PAB times take moment at this point 2 will be equal to 30 times 0.4. Then you can solve for PAB. Okay? Then, pwede ka na mag-summation forces vertical equal to 0. So we have PCD minus PAB minus 30 will be equal to 0. So substitute mo na yung PAB dyan, then you can solve for PCD. So you will have this in kilonewton. Kilonewton ba tayo? Load. Yes, 30 kilonewton. So you have PAB in kilonewton and also PCD in kilonewton as per our module. So our answer is 64 AB and 94 CD, 9060, 9060, 94 CD, 90, and this is 60 kilometer. Then after that, you are now going to use your knowledge on deformation by using this diagram. Then, ang mangyayari dito, since meron ka na ng PAB, makukompute mo na yung itong mga value na ito. Itong value na ito, makukompute mo na yung dalawa na yan. Itong dalawa. Then, pag nakompute mo yan, pwede ka na mag ratio and proportion para makuha yung value. Okay. Pero tituro ako kayo kung paano mag okay. So, we will now have deformation. Compute for the deformation. So, we have the deformation of member CD will be equal to PC. Of course, PCD. Okay, that is will be equal to, sorry.
Yan. So that will be equal to, di ba ang formula natin will be equal to PL over A. PL over AE. So just substitute the value. Then also for delta AB, so PL over AE again. And you can solve for this. So looking at our solution, so we have delta B negative ang nakalagay na value because of compression. So that is actually 0.10 meters. So just convert that to millimeters, that is equal to 0.514 millimeters. And for D is 0.3. Then gagamitin mo na yung ratio and proportion. So 0.514 and 0.3 BD. 0.3D. 0.3 yung D. 0.514 and 0.3. So 0.514 0.514 millimeters and 0.3 ito. So yan, millimeters. Ngayon, ang magandang gawin natin dyan para madali, kasi mag-ratio and proportion ka, we have this is 0.2 and this is 0.4. Okay, so ang gawin yan, ito, basta yan, gawin mo as delta B. Then ito naman is delta D. Itong point ito, kumbaga itong line, ibaba na lang natin dito. Ibaba natin dito. Yan. So, ang mangyayari, andito na yon. Then, andito na yung line natin. Ano? So, ito, lalabas. This will be delta D plus delta B. Then, this will be delta A plus delta B. So, ito na ngayon ang ratio proportion mo. Ito. Dito na. At saka dito na. Yan. So, magiging madali na pag-compute mo ng value nitong delta E. Okay? So, kaya dito, sa solution dito, medyo magiging mahirap pa. Kasi yung diagram na. Basta tandaan nyo, itong tinukoy ko dito, mas madali ito pag sa mga trigonometry. Ito na lang gagawin niyo. Ito na lang. Ito ng diagram na ito. Ayan. Mas madali na yan. Kasi makompute mo na yung dalawa na ito eh. Makompute mo na yung dalawa na yan. Ito. So ito, i-add mo na yung dalawa. Ito na lang triangle na ito. Ito 0.2. Then ito. Pagkuha ng delta E. Gawin nyo. Ha? Okay, ayaw ko. Makukuha nyo na yan. Then let's proceed to the next problem. So yung next problem natin ito, I will read that. Okay, for our next problem. The rigid bar BC in figure A, ito yon, rigid BC, is supported by steel rod AC. Ito yung steel rod natin. A cross-sectional area 0.25 inch square. Find the vertical displacement of point C. Ito yung point C na yan. Caused by the 2,000 pound load and UC equal to 29 times 10 to the 6 PSI for steel. Ngayon, ito, tandaan nyo, rigid. Kung hindi rigid yan,
magkakaroon ng deformation yan. Siyempre, kung isolate natin itong point C, ito, makikita natin na in compression ito, ay intention ito in compression, no? In compression. So ngayon, since ano naman siya, rigid yan, mas magiging madali. Ang ginagawa lang dyan, ganito lang gagawin nyo. I-detach nyo muna ito dito. I-detach nyo na. So kumbaga, ito yung number B, C. Then, itong line na ito dito, ito, i-detach mo dyan, hayaan mo siyang humaba. So, haba siya hanggang dito. Okay. Then, ito, actually, siyempre, bababa yan. Actually, magro-rotate. Magro-rotate. Yan ang pag ganon. Ganon, rotate. Pero, wag mo nang i-consider na nag-rotate yan dyan. Kaya may hirapan tayo dyan. Basta ipapababa na lang ito dito. O, ba? Tapos ito, kumbaga ito, magro-rotate din papunta rito. Kasi andito yung magiging final position eh. Yan, gagawin natin, instead na mag-rotate ng kanan yan, gagawin mo lang na diretso, tapos ito 90 degrees. 90 degrees. Okay, kasi mayroon yung analysis niya kapag ginawa pa natin ang actual. In a way, yung deformation dyan, maliit lang naman. Kaya kung makikita nyo, dito sa, ano natin dito, pagdating dito sa diagram dito, magiging right triangle lang yan. No? So may explanation yun dyan. Then you will get this sigma AC. Using PL over AE, yung AC, siyempre, gagamitan mo ito ng statics. Makukuha mo yung value ng PAC. So, napakadali lang naman yan. Tatlong force lang yan. So, pwedeng force polygon o pwede rin naman na mag-summation forces X and Y ka dyan. So, tinuruan ko na kayo sa statics niya. Then, ito lang, importante dito. Kaya kung makikita nyo, gumamit ito ng right triangle. What is delta C? Itong delta C nito, siyempre, ito yung angle natin. So, 40 degrees. So, hypotenuse siya. Yung delta C will be the opposite side. Kaya naging sine. And you get this na. Okay. So, madali lang yung problem na ito. Kaya yung mga problem natin dito, mga pili lang na madali lang. Pero, as additional, ganito. Bibigyan ko kayo ng another case, ano. So, may example lang dyan na sa, sa truss. Okay. Ngayon, kapag halimbawa truss yan, ang mangyayari, ito, halimbawa ito bottom chord, tapos ito top chord. Okay, sabihin natin na triangle lang siya, no? Triangle, tapos may, say, hinge support tayo, then, say, for example, roller support dito. Then, may load tayo dito, for example, ng P. Basta tatandaan nyo lang, i-detach nyo, no? Then, i-exaggerate nyo yung drawing. So, ang mangyayari ito, siyempre, will be subject to tension, then this will be subject to compression. So, ito, pahahabain nyo dan. Pahahabain nyo. Tapos ito, di ba, i-exit. So, since ito yung, yung direction niya, i-exit, ito hahaba, mangyayari, ito yung magiging, niya. So, ito, bababa dyan, ito, iikot dito, no? So, kumbaga ito iikot din dito na babagsak. Dito. Okay. So, kumbaga yan yung movement niya. So, ibig sabihin, itong point na ito, for example, that is point B, nagkakaroon ito ng horizontal movement at saka vertical movement, yung point na ito. Basta ito, gagawin niyo ito, 90 degrees dito. Then 90 degrees din dito ito. Ngayon ito, hindi pa ito yung downward movement ng B. Ito kasi yung downward movement ng B. Ito actually. Okay? So ngayon, paano mo kukunin yung angle? Okay, yung angle. So, since ito, 90, then ito dire-diretso dyan, pag tinignan mo ito, perpendicular ito, dire-diretso ito, then 90 ito. So, ibig sabihin, kung itong line na ito is perpendicular dito, may makakuha kang angle dito. Ito, makukompute mo ito using PL over AE. Makukompute mo yan, PL over AE. That is, for example, this is A and this is B, C. So, this will
This will be ito. This will be the elongation ng member AB. The contraction of member AB. Ito naman is the elongation of member BC. So, ibig sabihin, given na yan. Given na yung dalawa na yan. Ngayon, since ito is 90 degrees dito, then ito dire-diretso dyan, 90. So, ngayon, ito, magiging 90 din ito dito. Yan. So, ngayon ito, perpendicular line, 90 din ito dito. So, you can solve for this angle. And this angle will be equal to this angle. Okay, perpendicular ito dito. Then ito is perpendicular. Okay. So, teka. Ganito yan Nagiging ganun yan kasi. Ganyan. Then, ito pupunta rito. Then, 90 degrees. Mga ganyan yan. Nagiging diagram mo. And ito dito na. Okay. Yan ang given na dalawa na yan. 90 ito, then 90 ito. Given itong dalawa na yan. Ang kailangan nating makompute, ito lang naman ang kailangan nating computein. That is the downward movement ng point B in my example. Yung horizontal movement, ito na, given na, equal na dito. So, dito, delta B horizontal, ito delta B vertical. Okay. So, ang dito, yung triangle, kung paano nyo kukunin. Okay. So, gamitin nyo yung ito, 90 ito. Okay. So, may makukuha kayong mga angles dyan. This is perpendicular to this line. And this is perpendicular to this line. Ibig sabihin, itong angle na ito, dito is equal to this angle. So, if this is theta, this is equal to theta. Ganyan ka na solve this. Okay, so ganun lang. Okay, so thank you.